umaga po mga ka-farmers. Sisilipin mo po pala natin yung yung talong natin, yung bagong natin na talong, bagong tanim. So, let's go. Tingnan natin. Liit na lang yung manok natin na nadali ng sawa. So titingnan natin yung natin, yung talong. Yan, ito yung yung natin. Hindi pa natin linipat ng taniman. Ito naman yung mga nilipat na. Yan. Ito, pwede na itong itanim. Yan, malapad na yung dami. Ito naman yung bago. Kahapon lang to. Yan, ito. Kahapon lang to na ilinipat natin. Tsaka ito, buhay na. Ito, kaya lilipat naman natin. Maraming kasi ito mga yung estimated namin 1,000 yung nito, peraso. 1,000 peraso. So ayan mga farmers, tapos na natin silipin yung natin. May yan. So silipin muna natin yung naman namin, yung ibang pinagkakaabalahan namin araw-araw, yung baka. Tingnan natin yung baka na pinagkakaabalahan namin. Tatlong baka na pinagkakaabalahan namin. So titingnan natin. Ayan, nandito na tayo. Hindi lang natin masyado lalapitan, basa pa kasi yung damo, kaya babasa tayo. Aga pa kasi 5:20 pa. So pupokus lang natin ng camera kahit malayo. Ayun. Yan yung baka. Malaki kasi yan At ito naman yung isa. Katingin sa tatin. Yan yung isa natin malapit. So ito, pwede natin malapit. Hindi na basa yung dito. Hindi na basa yung yan. At saka pwede natin siyang hawakan. Ito yung isang baka natin. Saka ang nanay nito doon So kasi pakakainin na natin sila. Yung isa hindi lang muna natin pupuntahan. Kasi basa pa yung bait yung bakang to. So puntahan natin yung isa. Let's go.
Yun o. Ito yung isang baka. Ito yung nanay nun. Ayaw siya, yung lalaki nasa baba. So, ito lang muna. Abangan nyo naman ang susunod ng mga video na i-upload namin. Baka bukas siguro luluto kami ng bibingka. Yun ang abangan nyo. See you tomorrow mga kaparbers. Salamat po.